For some of you guys, swerte kayo sa relationship, swerte kayo sa love na to, dito sa love connection na to mga kapiksi. Itong person mo guys, this I can't get enough of you baby. Parang etong person mo guys, parang hindi siya mapakali na hindi ka kasama, hindi siya mapakali na iniisip ka, na hindi ka kumbaga, hindi siya mapakali kasi palagi kanyang iniisip mga kapiksi, and palagi kang hinahanap-hanap nitong person mo. Hello guys, hello Taurus, welcome back to Pinoy Pixie Tarot. Ang pamagat ng episode natin for tonight is love life reading para ngayong July para sa Taurus, Sun, Moon, Rising, Sign, and Venus. General reading lang guys, pwedeng mag-resonate, pwedeng hindi, pwedeng positive, pwedeng negative. Pwedeng ma-pick up yung energy nyo, pwedeng ma-pick up yung energy ng person nyo. Roles can be reversed guys. If in case hindi kayo naka-resonate dito, try nyong panoorin yung video dun sa zodiac sign ng person nyo. Baka nandun yung energy nyo mga kapiksi. So unahin natin tong deck na to guys. Tingnan natin yung mga pwedeng maka-influensya sa inyong relationship mga kapiksi. So ang daming ang daming factors na nakaka-apekto dun sa relationship nyo mga kapiksi. We have money and work. So for some of you, pwedeng nagiging block ito guys, no? Sa relationship nyo, pwedeng nagiging block, ibig sabihin pwedeng nagiging issue, nagiging balakid sa relationship nyo dahil pwedeng priority yung trabaho kaysa dun sa relationship nyo guys, okay? Pwedeng ganon, pwedeng nagkaka-issue kayo ng person mo dahil sa trabaho or dahil sa pera. And for some of you naman guys, pwedeng magkatrabaho kayo nitong person mo, no? Baka nagkakilala kayo sa work, ganyan. Nagkatrabaho kayo and doon nagsimula yung inyong date mga kapiksi. For some of you naman guys, pwedeng nagkakaroon kayo ng issue sa mga pagde-date dahil sa pera. Ibig sabihin baka walang masyadong budget na lumabas or walang masyadong time na makipag-date. Pero for some of you naman guys, parang I'm sensing na ini-enjoy nyo lang itong freedom na to, na parang walang hindi committed, no? Kumbaga parang date-date lang, labas-labas lang, pero hindi pwedeng intimate, pero hindi sa emotional level, okay? Hindi sa emotional, kumbaga hindi masyadong emotional yung inyong relationship, pwedeng labas-labas lang, ganyan. At least for some of you. And itong wallflower nito guys, ito'y medyo malaki yung impact nito sa relationship nyo. It's either ikaw ito or yung person nyo, pero meron kayong dark past, no? Pwedeng trauma or pwedeng meron kayong mga experiences ng nakaraan, and maaring doon nagmumula yung takot, no? Kumbaga takot magkaroon ng commitment kasi merong dark past na nangyari, no? Trauma, and yun yung parang kinatatakutan nyo na. Let's say for example, baka natatakot kayo na iwanan kanya kapag nalaman nila yung tungkol sa inyo, and vice versa. So mga ganun mga kapiksi, okay? Pero you have to move on from this guys, especially kung ikaw ito and kung ito'y bahagi ng past mo. You have to accept it and tapos na yun. Your past doesn't define you, and you are perfect the way you are right now, and you should love and accept yourself para tanggapin ka din and mahalin ka rin ng iyong partner o specific person, okay? Alright, so comment down below guys if feeling nyo naka-resonate yan sa inyo. Tingnan natin yung love energy nyo ngayong July mga kapiksi. Shuffle ko to. Habang sinashuffle ko to guys, panoorin nyo muna yung video natin regarding sa ating paano mag-manifest ng abundance video course. Kapiksi, sawa ka na ba sa mga struggles at hirap sa buhay mo? Masipag ka ba at masikap sa buhay ngunit hindi ka pa rin umaasenso? Ilang beses ka na bang nag-attempt ng negosyo at mag-invest pero palagi ka pa rin nalulugi? Sa pagkakataon na ito ay maaaring may subconscious beliefs ka na nagiging balakid sa iyong pag-undad at pagyaman. Introducing, paano mag-manifest ng abundance video course. Dito ay matututunan mo ma-overcome ang mga balakid mo para tuluyan ka ng umunlad, umasenso, sumagana, maging matagumpay, successful at maswerte sa iyong kabuhayan, pera, trabaho, negosyo, salapi at kaperahan ng bonggang-bongga. Dali, mag-send na ng email sa pinoypixietarot@gmail.com at simulan na ang iyong pagyaman ngayon. Alright, so sa lahat ng gusto mag-avail ng course guys, sale tayo until June 30, mag-avail na kayo, 20% discount, sobrang ganda ng course, sobrang laki ng discount. And meron din tayong bagong course guys, paano mawala ang third party at magkaroon ng harmonious na relationship. So for some of you, mga kapiksi, 30% discount yan sa lahat ng nagdudusa sa third party, pwede nyo avail guys, sobrang ganda. So, Taurus guys, kayo ay represent ng Queen of Pents sa ating spread. Ito yung ating love energy, mga kapiksi. For some of you guys, swerte kayo sa relationship, swerte kayo sa love na to, dito sa love connection na to, mga kapiksi. Itong person mo guys, this, I can't get enough of you baby. Parang etong person mo guys, parang hindi siya mapakali na hindi ka kasama, hindi siya mapakali ng iniisip ka, hindi siya mapakali kasi palagi kanyang iniisip, mga kapiksi, and palagi kang hinahanap-hanap nitong person mo. Especially guys, pag pinapakinggan nyo yung ating pampabalisa, no, tsaka pampamis subliminal, super gandang combo yan guys. Kahit na hindi kayo magkasama, kahit na ano pang gawin niya, ginagawa niya, sinong kasama niya, ganyan, palagi kayang laman ng isip niya, mga kapisi. So, pakinggan nyo yun, i-combo nyo yun guys, pampabalisa tsaka pampamis na subliminal. Pero ito guys, parang hindi ito gusto ng person mo na palagi kanyang kasama. Pagka hindi kanya kasama, palagi kanyang hinahanap-hanap and namimiss ka ng person mo, mga kapiksi. Kung for some of you guys, parang feeling ko itong person mo hindi siya showy, hindi siya affectionate, ibig sabihin hindi siya mapagpakita ng kanyang emosyon, no? Pero pag naiisip mo siya, kapiksi, ibig sabihin iniisip ka ng person mo. Okay, so palagi kang iniisip ng person mo guys kasi mahal na mahal ka niya, mga kapiksi. So swerte kayo dito sa connection na to guys. Pero for some of you, parang feeling ko medyo baka hindi pa to masyadong pwede kasi may trauma siya, no? Kagaya nga nung sabi ko kanina, maaring meron siyang dark past, mga kapiksi. And itong dark past na to guys, gusto niya na itong baguhin, gusto niya nang magbago, gusto niya kasi maging karapat dapat siya sa paningin mo. Okay, kaya kasi nga mahal na mahal ganitong person mo, parang nakita niya sa'yo yung totoong pagmamahal. And itong person mo, parang nag-e-effort siya. Hindi ko alam kung nakikita mo yung effort niya, pero parang gusto niya mag-effort para ipakita sa'yo kung gaano kanya kamahal. Although for some of you, parang ano to action speaks louder than words. Okay, hindi siya masyadong masalita, pero nararamdaman mo yung kanyang pag-aruga at pagkalinga sa inyo, mga kapiksi. Parang meron itong dark past guys, no? Ayan, meron nga siya. Meron talaga siyang dark past, mga kapiksi. Itong dark past na to, ito yung nagsisilbing kulungan niya. Para siyang nakakulong dito sa kanyang traumatic past, mga kapiksi. Hindi pa ito completely nakaka-move on sa kanyang trauma from past. Pwedeng sa childhood pa ito guys, baka yung kanilang household, no, baka yung family nila, broken family, o kaya naman baka nagkaroon siya ng past relationship experience na talagang na-trauma yung person mo. Pero willing ito na sumagal ulit, mga kapiksi, sa iyo, alang-alang sa tawag ng pagmamahal guys. Okay, parang willing siya na magsimula ulit, willing siya na sumugal, sabi ko nga sa inyo, sumugal sa larangan ng pag-ibig, mga kapiksi. Alright, pero ito yung kanyang mga kinakatakutan. Parang nag-uurong sulong din itong person mo kasi minsan malambing siya sa'yo, minsan sweet siya, ganyan. Pinapakita niya yung pagmamahal niya sa'yo, pero kapag yung parang feeling niya danger zone na, yung sobrang nai-indove na siya sa'yo, parang ano to, tawag dito, urong sulong, no? Abante, atras abante, umuurong siya, nagpo-pull out siya, mga kapiksi. Okay, and it's not because of you, hindi yun dahil sa'yo, kundi yun ay dahil sa kanyang mga personal issues pagdating sa love and relationship. So kung hindi mo pa alam to, one of these days parang mag-open up din siya. Okay, O kaya naman, parang ano to eh, mystery niya, secret niya na hindi niya masabi sa'yo. Kasi nga, kaya niya to hindi masabi sa'yo. That's because, itong person na to, ang fear niya is baka iwanan mo siya pag nalaman mo yung totoo tungkol sa dark past niya or sa trauma niya, ang kapiksi. Okay? So, kailangan dito ng pagtitiwala at saka pangunawa, pagtingin, ganyan. Hindi pong kaya mo siyang tanggapin if ever, mga kapiksi. Okay? Pero one thing for sure, guys, sabi ko nga sa inyo, mahal na mahal kayo ng person mo, mga kapiksi, and hindi ito mapakali. Kapag hindi ka niya kasama, palagi ka nitong iniisip, palagi ka niyang namimiss, mga kapiksi. So ayan, i-mind mo yan, kapiksi mo. May mahal na mahal ako ng person ko, may palagi ako namimiss ng person ko, may hinahanap-hanap niya ako, ganyan. Alright, so tingnan natin yung mga messages para sa inyo, Taurus. Let go of the need to control, no? Allow this situation to unfold naturally. Hayaan nyo sila mag-open up sa inyo, mga kapiksi, no? Kumbaga, wag nyong sakalin, wag nyong pilitin yung relationship o yung tao. Lalo na ganito, may trauma. Ito talaga yung reason kung bakit siya nagpo-pull out, mga kapiksi. So, hayaan nyo siya. Kapag ready na siya, pwede namang sabihin niya yan sa'yo, or kapag ready na siya, bibigay din yan sa relationship niyo. Okay? Another message, Taurus, reconciliation, no? Someone from your past is or will be returning to your life soon. So, ito, medyo maaring past lover mo itong nabasa natin, mga kapiksi, and maaari itong magbalik, no? For some of you naman, this may be irrelevant dun sa reading. So, kung meron kayong mga past lovers, mga ex, ganyan, maaari siyang bumalik sa inyo. Pero for some of you guys, let's say ito yung person na yun, baka nagkakaroon kayo ng away, mga hindi pagkakasundo, mga kapiksi. Okay? Especially kapag ka nag-aatras abante yung person mo, baka nanggigigil ka tapos inaaway mo, no? Huwag kayong mag-alala kasi may kipagbati din yan sa inyo, mga kapiksi. Alright? Pakinggan nyo lang, guys, for reconciliation, no? Yung subliminal natin, para pampabati, subliminal, meron yan sa ating channel, para magkabati kayo, panghingi ng sorry, yung pampakonsensya, yan, isa din yan, para magkabati kayo, para humingi ng tawad sila, mga kapiksi. Okay? And patience, yan. Ito kailangan talaga to sa relationship niya, guys. Some things still need to be dealt for this connection to manifest. So, sabi ko nga sa inyo, guys, parang hindi pa to ready yung person nyo. Again, ito na naman yung card na yun, no? Meron nga siyang trauma, meron siyang dark past. So, you need to be patient hanggang sa mag-open up itong person mo. Kasi dadating din yung time na mag-open up sa'yo itong person mo. Sasabihin niya sa'yo yung totoong nararamdaman niya, what's going on in their head, kung bakit nag-uurong-sulong siya, etc. Pero for now, hayaan niyo muna sila. Give them space, diba? Basta enjoy niyo lang and enjoy yourself din, mga kapiksi. Alright? Okay, so comment down below, Taurus, if feeling nyo nakaresonate kayo dyan sa mga messages na yan. And itong, yung mga pinapamind ko sa inyo, guys, mahal na mahal ako ng person ko, miss na miss ako ng person ko, hinahanap-hanap ako ng person ko, yee! I-comment nyo na yan, guys, lahat sa comment section para mag-manifest, okay? Ito yung ating mga relationship subliminal, guys, no? Pakinggan nyo para makatulong sa relationship nyo. And ito naman yung ating mga success stories ng paano mag-manifest ng abundance video course. Click here to subscribe, guys, and click here to join our membership program. Thank you for liking, sharing, and subscribing. See you again next time. I love you all, guys. Have a nice day. Bye-bye.